Pumunta na po kami sa kabilang isla upang makapag-scout. Kasama po namin si Ate Rena at ang aking misis na si Ma'am Buena. Ito na po kami mga kalingap sa isla. Magdaong na po kami. Kasama ko sila Ma'am Buena. Ito po kami mag-scout. White Beach. Ito po yung bahay na nakita namin. Dito po yung ano nyo. Ito yung problema nyo, yung tirahan nyo. Simula po kasing magkasakit. Una nagkasakit yung bunso ko. Sumunod yung tatay niya na ang isang linggo sa ospital. Mula nung hindi na siya nakapaghanap buhay. Kasi nga na-pneumonia siya. Pag napunta siya ng dagat, yung para siyang hinihikaan. Hindi na makapaghanap buhay si Mister. Asan po siya ngayon? Nasa ano po, nangunguha ng kahoy. Nangunguha ng kahoy? Yung pang palit sana dito. Paano po yun nakakabili kayo paano kayo makabili ng... Sa mga anak ko po. Yung yung pang 5 kong anak, yun ang nagsusuporta sa amin. Napadala po. May asawa na po, wala pa? Mayroon na po. Kahit may asawa na po, ano naman po, nag-usap naman po sila nung asawa niya. Sabi niya, hindi ako titigil sa pagsuporta sa pamilya ko kasi wala nang naghahanap buhay doon. Mabait Sino pong kasama niyo dito? Yun na lang pong bunso ko. So, meron ka po pala ditong kasama? Yung pong mister ko. Saka siya lang. Kami lang pong tatlo. Ano pangalan po ng anak niyo? Leonie Rose. Leonie Rose. Leonie Rose, kamusta? Okay lang? Nag-aaral ka? Hindi na po. Bakit? Yan po kasi yung anak yung nagkasakit. Ano po ang findings niya? Epilepsy. Natatakot siyang mag-aral. Ayaw niya mag-aral. May epilepsy? Naipa-check nyo na po sa doktor? Dinala na po yan sa sa BMC. Gusto nila i-admit doon ay hindi ko naman kaya nga. Saan naman ako kukuha ng panggastos doon? Kung maiwan kami ng ambulansya ay lang yung ambulansya galing lang ng provincial. Kaya hindi ko siya iniwan doon. Pag uwi ng ambulansya, dinala ko na rin siya. Kasi kung mag-a-admit kami doon, paano kami makakauwi? Wala naman kaming pera. Kaya pag uwi ng ambulansya, inuwi ko na rin siya. Hindi nyo na po napatuloy yung paggamot niya? Hindi na po. Araw-araw siyang atake? Hindi po. Kailan? Mga 3 buwan nakakalipas na sakit yung ulo niya. Pero hindi na po siya gaya nung dati na nakumbulsyon siya. Kumbaga Sabi po kasi ng doktor, hindi naman daw po totaling epilepsy yun. Kasi nung ipanganak ko po siya, kala ko nga patay na. Suwi, yung unang paa. Naapituhan yung parang Naapituhan yung utak niya. Sabi nung doktor, may ugat daw na naipit. Isang ugat na nadaloy tubig. Pag tubig daw po ang nadaloy doon, natutulala siya. Yung nasakit ng ulo niya. Ganun. Ba't ayaw mo na mag-aral, Ano pangalan po niya? Leonie Rose. Leonie Rose? Ayaw mo na mag-aral? Hindi ka bibis. Gusto. Gusto mo pala. Gusto niya pong mag-aral kaso mo nagtakot siya. Kasi sobrang pag-iisip po. Na-stress siya? Nasakit ang ulo niya. Pag nasakit ang ulo bawal niya, kang ma-stress? naiyak siya. Pag masakit na ang ulo niya. Pero gusto mong bumalik sa pag-aaral. Anong year mo na? Lang po yan, elementary graduate. Grade 6? So, hindi ka na nakapag-grade 7? Hindi. Bakit hindi ka nag-grade 7? Ano yung rason? Nasakit kaya ang ulo ko ay pag na-stress. Paano ka na-stress? Ano yung nagpapa-stress sa'yo? Maingay po. Pag maingay. Ayaw nang maingay. Kaya
Pag masakit ang ulo niya, nandyan lang yan kay Gala. Nasakit na ang ulo niya. Mga 2 araw, 3, hindi siya babangon. Ngayon na siya, siguro, bumalik na siguro ka kung yung ano niya sa ulo. Nagkain na kayo, Nay? Hindi pa po. Ay, wala pa? Di pa kayo nakain? Naghintay po kami doon sa asawa ko. Siya po nagkain na. Ikaw hindi pa po. Di pa, Trabaho. nanguha siya nung kahoy. Binibenta niya yung kahoy. Hindi po. Plano niya nga kung ano baguhin to, gawing kubo na lang. Itong bahay niyo. Kaya namumulot siya ng kahoy doon sa tanim niya. Kumbaga, i-repair niya. Parang gagawin niyang kubo. Ilang taon na po si mister niyo? Matanda na po yun, 66 na. Ikaw po? 59. Oo. Tapos si Leonie Rose, ilang 20 na po. 20 ka na, ano? Pero grade 7. Tagal na lang nakapag-stop siya, no? Anong pangarap mo, Leonie Rose? Ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Pangarap ba? Nangangarap naman po sana siyang mag-aral sa sunod. Hindi pwede. Paano lang? Sabi ko nga po, mag-ano siya nung... Ano yung pangarap mo sana? Maging teacher. Maging teacher. Kaso, bawal. Kasi pag maingay, na ano ka, stress ka. Ano pa? Ano pa yung gusto mong mangyari dito sa buhay mo? Sa buhay nyo? Gumilang lang po ako sa sakit ko. Masaya na po ako. Sabi nga nung mga kapatid niya, paano yan mama, pag wala ka na, hindi kayo mag-aalaga sa kapatid niyo, alangan namang pabayaan niyo ang kapatid niyo. Kawawa naman yan. Paano po magagamot si Leonie Rose? Ano daw yung sabi ng doktor na kailangan gawin sa kanya? Wala pa naman po ano yun. Hindi ko na po pinagpatuloy yun sa doktor. Kasi wala naman na kaming pera. Kaya natigil na siya. Simulang alis kami sa BNC, hindi na siya nagkamot ng doktor. Pasalamat ko na lang doon kasi pagkakalipas ng mga 3-4 na buwan, saka nasakit ang ulo niya. Ano yung nangyayari sa'yo pag masakit ang ulo mo? Anong nararamdaman mo maliban sa masakit ang ulo mo? Masakit lang? Gaano kasakit? Para po may nakadagan dito. Yun lang yung gusto mong maalis? Kapag gumaling ka na, ano yung gusto mong gawin? Balik po ako pag-aaral. Tsaka, malala. 20 years old siya, no? Nainggit nga siya pag nakikita niya yung mga estudyanteng dating sabi niya, mama, sana ganyan din ako. Paano naman? Takot na takot ka. Takot ka sa maraming tao. Pag marami ng tao, takot na siya. Ayaw niya nang hilalo-bilo. Medyo nahihiya siya. Basta gusto niya lang isa lang siya. Kaya ang ginagawa ng mga panganay niyang kapatid, ginugulat siya. Pag nakatulala na siya, ginugulat siya. Sabi naman nung isa kong anak na babae, ang ginagawa niyan, inaano niya para tumawa lang, kinikiliti niya, niyayakap. Nagagalit pa nga yan minsan. Hindi niya, si ate, ginagawa naman akong bata. Kilala mo ako si Leonie? Ako si Kuya Alvin. Yan, Kalingap Alvin.
Ah. At ipag-pray natin yung ano mo, na gumaling ka, ano. At may paggamot ka sana, ano, Nay. Kung ang naging problema nyo, wala kayong pampagamot. Yun nga pong pagpunta namin sa Naga, Mm. ano lang yan po, durasyon lang ni, si Panotis, Mm. Bagato. Mm. Yung nanay ni Rosemary, Mm. sa kanya lang galing si Doña Mama pa. Ting kami ng DMC. Sabi ko, ay, hindi tayo magpapaiwan dito. Paano na tayo pag-uwi? Hindi na tayo makauwi. Mm. Ayun, Leonie, halimbawa, nakabalik kami dito, anong gusto mong pasalubong namin sa iyo? Ha? Hindi lang yung pagpapalunod. Buti po ngayon, kababangon-bangon pa lang niya. Mm. Okay, ang ano niya. Mamali po kasi siya maligo nilalag na. Madalas siyang lagnatin. Hindi naman po. Yung bang parang masama sa pakiramdam niya ang tubig, tapos ang tuloy pa siya yung lalagnatin. Mm. Anong gusto mong pasalubong? Ang dami gusto mo sa lubong pagdamot niya. Mm. Ha? Mga chocolates? Hinihiling. Grocery? Mga groceries? Nahiya ka? Mga ano kami, kaibigan kami. Friend. Mm. Kasi napansin namin, galing pa kami sa kabila. Di ba isla ito, Nay? Oo, Anong isla po? tipo, ito po, isla. Dito pa lang. Opo. At nakita namin ito na yung bahay nyo kasi halos tumapa na. Kaya sabi, kayo mauna. Tapos nakita naman namin si Leonie Rose, no? Kaya tinatanong namin pag nakabalik kami, anong pasalubong ang gusto mo? Ha? Salud. Pero at least masayahin siya, Nay. Pag wala pong nararamdaman. Sa kapag may nararamdaman siya pag tinanong laging galit. Ayaw niyang papakialaman pag may masakit siya. Ginagawa ko na lang para niyayakap ko, punas pawis, yun na lang ginagawa ko. Nai-stress din siya, Nay. Kasi pag nai-stress siya, Nay, anong yung ginagawa niya? Nakahiga lang po siya. Kahiga lang siya. Bawal siyang tanungin. Pag tinanong mo, galit siya pag sumagot. Kaya pag walang imik na yan dyan, nakahiga. Hayaan mo na, kusa na lang yan magsasalita. Kaso nga, ayaw man sagutin ko anong gustong pasalubong. Anong gusto mong pasalubong? Damit? Damit? Ano pa? Pagkain? Anong gusto mong pagkain? Nagkaroon ka na. Nahihiya siya. Ayos na po kahit BTS t-shirt. Ano? Idol siya niya. BTS na t-shirt? Sa K-pop, Yung kasang sa BTS, fan siya nila, sinong paborito mo doon? Ano po, Kim Sok Jin. Sige. Gwapo yun. Minsan ko yan pag nagagamit niya siyang cellphone, natawa na lang yung isa. May mga drama naman po kasi yung napanood siya doon, tapos natawa na lang. Kaya ito nga ang anak ko, hindi ko maiwan-iwan. Bago ako naalis, pag may pupuntahan ako, bago ako naalis, katakot-takot na bilin sa mga kapatid. Yung kapatid nyo, huwag nyong uutusan, huwag nyong babayaan. Bawal kasi sa kanya ang mag-isa.
ang ginagawa ng mga kapatid, kahit ano na lang sinasalita para makausap lang siya. Kasi pag wala ko, walang gamit yan. Mm-mm. Kaya, tapos sabi niya, Mama, doon na lang ako kila ate. Sabi ko, hindi, doon sa isang ate mo kasi dalawa yung kapatid niyang naandyan na babae. Hindi, ayaw ko doon. Hindi doon. Gusto niya dito lang, ano. Paano na, isang kayo nagsi-CR, Nay? May si Arman po. Galing Ayan. sa- Ayan, yan yung, ito po. Sira na nga. At least, ano man, sa loob, ano. Hindi na po nakabangon. Simulang magkasakit yung mag-ama. Sabay sila. Hindi po. Dati na pong may sakit bago nagkasakit ng ama. Mm. Nakuha niya po yun sa paglalaot. Nagkasakit din yung, tapos natigil na yung, bawal na siya maglaot. Bawal na po. Pag nalaot po kasi siya pagdating dito sa bahay, May, para siyang naghahabol ng paghinga. Kaya sabi nung anak kong nagpapadala sa amin, hayaan mo na yan si Papa, huwag niyang palauti. Sabi ko, sige magtrabaho habang kahit may maganda pamilya na. pakiramdam niya. Mm. Sabi niya, mangunguha ako ng kahoy. Oo. Dito sa bahay. Mm. Ano ang message mo kay mama mo? Mrs. na. Datubang ng lato, regan ka katanil. Anong masasabi mo kay mama mo, Leonie Rose? Mrs. ka na. Itarang ka na. Madaldal ka baga. Naglalaba ko, pinagakong kulit. Mrs. na. Madamo ko na Mrs. na. Sige, matara mo. Gaano mo kamahal si mama mo? Mahal na mahal po. Anong masasabi mo sa kanya? Masaya po ako na siya po ang naging mama ko. Tapos po palagi siyang nag-iingat. Ito na, tawa ka lang. Huwag kang maiyak, tawa ka lang. Kulang ang araw nito pag hindi ako nakita eh. Oo. Naalis ako ng bahay, Mama, kailan ka babalik? Mamaya lang nandito na ako. Kasi hindi naman ako talaga mapalagay pag nilalayasan ko yan. Kahit gustong gusto ko pag magtagal dun sa pupuntahan ko, pwede. Ayan na po yung mister. Andiyan na si tatay. Kasi Na po yan. Ilang taon na po kayo nagsasama ni nanay? 1983. Ilang taon? Nagkaasabahan po kami 1983. Ano lang, ito na siguro. 42 years? 83. 17. Oo, papito na. 42 years. Ano pong sikreto at tumagal kayo ng 42 years? Wala naman po. Yeah. Sa ano lang, depende lang po sa pagsasamahan. Isa lang naman po ang solusyon dyan, di ba? Pero nag-away kayo. Nung una po. Anong nasawa na? Wala na. Sanay na. Wala na. Anong pangalan nyo, tay? Luneta Cebuano. So, nagkuha daw po kayo ng kahoy. Tay. Ano po, nang halip po kong kanimog. Sabi ko Nagkanigot nga ng kahoy. Nakakuha kayo, tay? 4 na butil. 4 na piraso. Ay, hindi ko kasya dito, tay. Konti-unti nga lang po. Ay, Kasi pag dinamihan niya, hindi niya naman madadala. hindi nyo madadala. Madali na po siyang mapagod. Nahingal siya pag napapagod lang siya. Kaya nga po, ganyan na lang buhay niya. Papunta rito, papunta ro. Minsan siguro na ano na siya, babagot na siya. Ano kami, tay? Kalingap. Kalingap Alvin po ako, si Kalingap Alvin. Yan, try ko po na sa pamamagitan ng vlog natin
may mga tumulong sa inyo, makatulong po yung channel natin. Papasalamat Ano po? na po ako kahit ito lang. Opo. Tsaka, anong maliban dun sa t-shirt na BTX ba yan? BTS. Ano pa yung gusto mong pasalubong kung sakaling makabalik kami dito? Wala na? Ang pasalubong mo na. Wala na. Masaya na siya doon. Masaya na siya. Oh, puti, masayahin siya, ano? Tsaka pag-pray natin na makapagamot ka, makapag-aral, hindi pa naman huli ang lahat. Pagka naano po yan, pag nasakit ang ulo niyan. Kung ano ang stress niya, pati ako. Dala lahat. Halos hindi po tinutulugan. So, bibigay po ako ng pera galing sa channel natin. May ano pa pala. Ito po, may galing kay Sir Reyes ito. 1K, tapos nagbigay din po ako. Galing sa channel ko man. Ito. 1K din. Tay, mayroon po kayong pera ngayon. Yan, ito. Galing sa munting channel natin, tsaka kay Sir Reyes. Salamat po. Sa natin para makita niyo. Okay na. Masaya ka. Masaya ka na, Leonie. Pera na siya. Bakit si Leonie? Iba may yun sa'yo. Bibigyan na ba? May kan pa ako dito. Ito kay Leonie ito. Meron man siya. Pang-load. Wifi. Di ba? Kasi siya, dito lang siya sa bahay. Tsaka maboboring siya, may sakit pati. Naglipat na po yung kabilang kalsada, kasama na ako. Yan yung mag-isa gusto niya. Tay, anong masabi mo dito sa mag-ina mo? Ha? Pareha sa good pinili ang buong tanong. Tay, ang masasabi mo sa mag-ina mo? Guys. Ano pong masasabi mo sa mag-ina mo? Anong masabi mo? Teka mo ma-interview sa akin. Anong gusto mong sabihin sa mag-ina mo, Tay? Masayahin si tatay, Nalilito pa daw po. Masayahin. Gaano mo kamahalin ng mag-ina mo, Tay? Gaano mo kamahal? Mahal na mahal po. Gagawin mo ang lahat para makakain sila? Okay. Hindi mo sila pagpapalit? Natawa si tatay. Hindi daw pagpapalit, dadagdagan na lang. Ay, dadagdagan. Masama, yun. Hindi man tay, Hindi po. Oo. Nakikita ko man kay tatay, mabait siya. Nay, pag-pray lang natin, nay. Wala po akong pinanghawakan ngayon, nakasandi sa Diyos na ako. Sa Diyos lang. Na baka may biyayang magdating. Maraming salamat po. Sabi baga po ni Lord, mapalad ang mga walang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Kanya na lang ko umaasa. Sapagkat sila'y Salamat ko na lang po dahil binigyan pa kami ng Diyos ng mahabang buhay kahit mahirap. Tawag lang tayo, sabi baga ng Panginoon, lumapit kayo sa akin kayong lahat ng napapagal, nahihirapan, at kayo pagpapahingahin ko. Sabi ni Lord Jesus, di ba? Lapit lang tayo sa Kanya kasi lahat ng bagay naman ay walang imposible sa Kanya. Nay? Ang sa isip ko po kasi, hindi naman po yan ibibigay sa atin ng Diyos kung hindi natin kaya. Kaya sa Kanya na lang ako nakasandig. Panalangin ko na lang sa Kanya na sana magtagal pa kami. Yung mga anak ko, patuloy niyang kabayan. Yan na lang, kaya siguro tayo nabubuhay ng ganito. Kasi kung
hindi tayo mahal ng Diyos, baka sobrang hirap, wala na. Tuluyan na tayong igupo. Mm. Kaya sabi ko, manalangin na lang ng manalangin. At salamat na sa pagbahagi tay. Salamat po tay. Salamat po. Maraming salamat po sa tulong. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanghuhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po Yan si kami siya ang kaibigan nyo, palagi